Kaya nga, ayaw ko nang umasa sa'yo eh. Kaya naghahanap buhay ako. At least, legal to. Yeah! Bakit? Legal din naman yung ginagawa natin ah. Ikaw pa nga kumakatok minsan, kahit ating gabi na. Hoy, napilitan lang ako nun dahil walang-wala ako. Di ba sabi mo, pag nangailangan ako, lalapit lang ako sa'yo? Last na yon kasi may hanap buhay na ako. Kumusta? Reply nga tatol. Anin, baka umutang. Magilakwa nga tataw eh. Ba mo dyan? Rak! Boy, dala ako nga bado na eh. Agorder kan? Dua pagpilyam nga kulay na eh. White can black. Oh, pintas. Ikaw rupa mate. Kun Andres. Ayos ata business mo boy. Gawin legal ataw eh. Tsaka naiskama kami di mesa eh. Napay nga rin mabaling pagkatang kastaw eh. G-Online. Wow. G-TikTok. Search mo lang IGR for car care. At dati kuha natin yun, sizes nan, small, medium, large, XL. Tsaka tikulin na lang available, black and white, tapang, pogi. Lumalayin ka nga ag-sales token Lalayin ang pay boy, bakit taka bumat na ngayon? Yeah! Sapay la ako mata, agdi lang anghel ka. Nyata mo, igam mo. Lako mate. Ay, ang kung lako atoy, bungan ko atoy, titawag na atoy, air pilo. At tino kati tugtugot ko nung mapanak ang maturog di kubok. Wow! May tayo. Yeah! Di naman nagrodera matoy. Naglamuyo na eh. Siguradaw, na imas turog mo ta. Ang kung nga in-order atoy, pinidot ko lang di basuraan. Nya, nagbabasura ka matain. Kakasi ka mate. O di si kati mading nga kakaasain, ang pang-order lakom taropak. Nagwapo matoy Nakagalgalas ka. Ang pinaguyaw kan. Kitampay lang mito mo na taropa maabaw aguyaw. Oh no! Boy, mistisong artista atoy, mapagkakatiwalaan. Kaya, gumatang kan. Swap ta. Sigurado na mas turog mo toy. Mandiyan nga talogay. Pinido mo lang di basaraan na ta. Kati ko bayad na. Ay, si Anjo my loves yan Hindi mo kaya ati di maday. Hi Anjo my love! Maganda pa tong bagong hair lalo ko. Ano naman yung bagong racket mo? Naubos na naman yung binigay ko sa'yo. Kailangan umasa naman ako sa'yo. Kailangan ko din magtrabaho Oh no! Uy! Wow! Sumisipag ka na Dapat lagi kang ganyan para hindi naubos yung pera ko sa'yo. Alam mo, Brana, ang ganda ng buhok mo. Bagay sa'yo. Talaga ba? Ay! Makakarami ako nito. Sa landi mo. Oo, maganda ka sa buhok mo. Wala namang pinanganak na pangit eh. Arjun Ado. Teka, ano ba ginagawa nyo dito? Nihintay ko yung ulan. Maliligo ako. Ako, napadaan lang ako. Nakita ko si Baak. Hinalok ko nitong damit. Natinda ko. Ba ikaw, gusto mong bumili? O sige, kunin ko na tong isa. Wow! Yung bayad, kunin mo na lang mamaya sa bahay. Ha? Mamayang alas 10. Oh no! Alas 10, gabing-gabi. Nakaw, alam ko na yung binabalak mo. I-Gcash mo na lang. Wala eh. May cash out ko na lahat. Kaya kung gusto mo mabayaran, pumunta ka sa bahay. Ay, wag muna. Nanghihina pa ako. Wala na akong lakas nun na magbenta ng mga damit. Okay, sige. Ikaw din. Kung ayaw mo, edi wag. Mataas pa naman bigayan ko nito.
Sayang naman to. May plus pa to eh. May bonus. Agwin ka nga minin ng Joe, paldo ajin, dapang inumtan, with pulutan. Nyamot din, siya mo latat isang sanggamon. Nusi ka kumanta, mapatos mo tayo mapakapsutan. Kaya mga tag, malmalas ka lang. Ano, Anjo? Gusto mo ba o ayaw mo? Nyamot din na yan, nagriga mo din na yung kwarta na. Mapilitan ka nga talaga. Di bale, dano ka pang inumtan, dagragsak ta ulat ta. Kaya anya nga tano duwa ta. Tano sa kagudwala pero sa te may cut. Tama di maibaws. O ano ba? Payag ka? I'll pay you double or triple. Boy, double triple ka no, nusi ka. Imbis nga, dyan tinumunta, black label boy, tas ni mas may pulutan ta. Ah, bangkan! Bangkan! Yes! O ano? Game? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, ba? Nagamak ata dilam. Alam mo, masama din ako magbiro. Anong salat ta jijinin? Boy, nagpait di Jane. At black label mo naman ta. Patasuman. Tatta ka man pa nga agreklamo nga napait ti Jane. Tatta nga marunot pa ita paramon. Agad din pala ta sang aum. Boy, patasuman Hindi ta pinaramanan, nagdyan nagkakaimas nga arak. Nya, may dep talatan nga dyan tininuman ta. O ano ba? Sige na. Pumayag ka na kasi. May stock ako sa bahay. Hennessy. O diba? Bongga. Boy, Hennessy ka no? Nangin na ding arak. Tatay akon. Adula amin. Isang tumit lang ay isang mabartik ka. Jinlatan. Nyamit din, sayangin. Basta bayaran mo na lang yan. Ayaw ng kasama ko eh. Ayaw niya ng love triangle. Ang hirap talaga ayain ng taong to. Kahit kailan. Meron naman si Anjo. Kahit dalawa na lang kayo. Dalawa na naman kami. Nakakasawa na. Wala nang ang lasa. Napipilitan na lang ako. Kaya nga, ayaw ko nang umasa sa'yo eh. Kaya naghahanap buhay ako. At least, legal to. Bakit? Legal din naman yung ginagawa natin ah. Ikaw pa nga kumakatok minsan. Kahit ating gabi na. Hoy, napilitan lang ako nun dahil walang-wala ako. Di ba sabi mo, pag nangailangan ako, lalapit lang ako sa'yo? Last na yon kasi may hanap buhay na ako. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Sus! Ikaw pa! Parang may kamukha kang player dyan sa buhok mo. Ay, oo. Si Estes. Estes yun. Yung healer. Ay, hindi ko kilala yon. Mas maganda pa ako doon. Boy, pwedeng healer ata. Tatanggal mo tipir sa ata. Ay, nako. Diyan na nga kayo. O, basta Anjo yung usapan. Alas 10 ng gabi. Mamaya, ha? Kung dalawa kayo, triple double with Hennessy. Okay? Babush! Gumarampang na Brianna. Tapi lagto ko dyan eh. Rampang nun. Kikay-kayat mo, mate. Hey! Makasuya mo eh. Kasuya. So, kita mo na yung nagado-purpose natin air pilok. Oh, yeah. Kaya natin eh. Natin niya. Sila ko, kususo na. Wow! Nya boy. Tulungan na mo maglakot kasi ni boy. Nga di mabalay nga sakti aglakot ta. Tawatin da. Boy, naurti ko nga anta. Umalumain. Naginuman na. Nabumaminsang kong tula ko ay atin na eh. Nakamisamot na eh. Damdama basit paliiwin ta pala nga gito karuba. Tanong makita dan tuman nagumakatang karakin. Nagadudan tumanin nga makimakay. Boy, agar bisain. Pag matang agasain, tan. Talaga nga mapasapat inom no kasto yung karbismit manayin. Kung anay, mas uminom ka data. Takam Jay, tindahan. Takbo. Tignan nyo itong mga bossing. Napakasulit na promo na naman ng GR4.
Kapag bumili ka ng 1 liter na car shampoo, may kasama na yan ng ceramic wax spray at meron pang freebies na microfiber towel. Ang kagandahan niyan, sa murang halaga lang, mabibili mo na yan. Napakasulit na promo, di ba? Kapag maglilinis ka ng motor, hindi ka na mahihirapan kasi sa car shampoo pa lang, napakabula at napaka-foamy na. Kaya talagang tanggalin yung mga namong dumi at putik sa motor mo. Dito pa lang sa car shampoo, makintab na yan pagkatapos mo banlawan. Pero mas maikikintab pa yan pag ginamitan mo nitong ceramic wax spray. I-spray mo lang yan sa fairings ng motor mo, saka mo punasan ng microfiber towel. Talagang instant shine ang kalalabasan. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig mag-DIY, tinatamad magpalinis sa labas, itong product ng GR4 ang maire-recommend ko sa'yo. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa ibaba para mabili mo na rin.